kami sa sa swab test center kasi magsuswab test ako ngayon. Sana maging okay at maging negative, guys. Diba? Update ko na lang kayo kung ano ang result. Kailangan ko kasi yung amo kong lalaki ano na siya positive. Ay, ang hirap. Ayaw nga nila, kaya lang mag 10 days quarantine din kami. Kaya sabi ko kailangan, dahil lumabas ako kagabi, guys, kita kasi may umuwi sa amin, kaya kailangan talaga. Good luck to me. Sana maging negative. Pray for me, guys.